din, puno. Oh, ilang kami sa may bunga, daming tao kahit doon sa ayan. Ito ba yan? Join niya ako. Nakaharap. Ito may bags harap. Dagdag mo na lang. So yan, nag-aantay tayo ng fireworks display mamaya na yung harap. So ang oras na ngayon is 19:57. Lights, music. Ayan, yung music show, 7:45 p.m., 8 p.m., and 9 p.m. Ayan pa yung music show nila. Ay, may ano doon, oh. Doon sa may lumabas yung buwan doon. Nakita yung buwan. Ay, mayroon pa mahigit 30 minutes na mag-antay para sa fireworks display. Ang paa parang sasabog na masakit. Only 30 seconds.
dito tayo, mag-antay. Saan yun, no? Bubuksan o hindi? Bubuksan ba? Tagawin na paris sa pagkakas, diba? Ano, ang daming tao. Doon daw, doon. Ah, just go straight. Go straight. Straight, straight. Straight. Yan. Straight. Parang napoposisyon na to eh. Pinauna mo yung hindi alam ang daan. Ang daan straight yung sabi. Straight, straight, straight. Nabala yung tao. Hindi kasi, di ba, may wito? Wala nga, sarado. Sarado dyan. Hindi, I mean, yung talagang daanan na ginagawa nila na ano, susundan natin kagaya nun. Isa lang daanan ito. Siyempre, daming tao. Ayan. Session kami. Ha? Ay. Siguro kung doon ko sa may ano, sa pinustuhan nila doon sa gitna, mas center pa yun. Doon kami sa gitna kanina, mas center. Pero wala, natakpan kayo nito. Tapos na. Sa gitna pa kayo, matakpan kayo nito. Wala ko sa likod kanina. Hindi, kasi taas. Hindi, di ba? Sa taas. Pang finale na pala yung susunod kanina. Yun na yung last. Kamusta yung kuha nyo? Ayan. Okay lang. Basta nakuhaan na may firework. 25 minutes sa akin. Ayan guys. Nakano na pa rin? Kasi sa kakantay natin, hindi natin napansin yung clock. Nung nag-countdown doon. Nagpo-position pa kami. Bakit ang hinat? May Kinagsagat sa inyo. Naka-video ko. Premiere pa natin yan. Nagpo-position si Zaira. Doon na si Zaira. Harapan. Ano ako na sir? Kasi ang ano dito sa gilid do? Dito. Minag-bis natin. Tatlong din. Parang yung betting duck to eh. Maman. Hindi ba yan mas-stampede? Nagkulat talaga na. Ayan guys, oh. So, mag-aantay tayo ng ganito. Kahaba-habang pinadami na. Ay. May ano, may Position! Position! Oh, ganyan. Oh, woo! Ganyan. Oh. Oh my God. Oh, diba? Oh. Sagip natin. Likod. Oh. Wala na stop na. Uy, wag kang lalayo kasi mahirapan ka na mamaya. Eh, di ba yung daanan yan, mag-antay na naman tayo. Doon ka kasi ayaw sunod ka sa likod mo. Kasi ito nag-ano sila. Oh, di ka. Sunod ako sa likod mo. Oh my God. Doon pa. Doon pa rin. Doon pa rin. Tinatakpan ko na nga. Ano, sige. Saan to? Baka mabanta dito. Hindi ko alam. Baka dito labas. Ha? Palabas ko. Hindi. Baka dyan yung labas. Dito. Wag, dito tayo. Diretso lang. Kasi ito yung daanan. Walang daan. Dito sa Unless lang ang dadaan sa gilid.
Pwede ako mag-bus pero kailangan ko sa main road. Zaira! Mood ka ba? Nakapasok na kami. So, ito na yung papasok ng train. As in, grabe. Moy! Oh, yan. Moy! Si Moy. Ayan si Zaira. As in, grabe. Alos magka-stampede dun sa ano natin. Actually, nakapasok na din kami. Kahit paano. Sarah! Hi! Hi, Moy! So, yun guys, ang nangyari sa fireworks display. Mas matagal pa yung pagpila namin na napasok dito sa MTR kaysa sa yung ano. So, ito. Papasok ako papunta ng ano.